Alam nyo ba na yung paborito nyong mantika ay pwede nyo nang makuha ng legal? With the new chicken oil product ng Mang Inasal. Ngayon, shinare ko ito sa aking timeline para makita ng aking mga friends na hindi mahilig sa fatty foods. Pero pag ito, hala sige, buhos. Tapos may biglang nag-comment na, mag 99 na lang ako sa inasal tapos itago ko yung chicken oil. Paalala lang po, huwag nyo po itong gagayahin yung nag-uwi kayo ng mga gamit mula sa fast foods or restaurants. Okay? Tapos may nag-comment ulit ng gawa ka na lang. Chwete, nor at mantika lang yan, sabi niya. Nice. Pero pwede rin yung pioneer. Dahil sa kanya, nagkaroon ako ng idea. Dahil tinuro ko na lang din naman kung paano gawin yung sabaw ng Mang Inasal. Ngayon naman, chicken oil ang ating susubukan. Bumili ako nito kahapon, chicken oil. Pero nagtataka ako kung bakit hindi nila binibenta yung soy. Siguro next time pwede nilang gawin yon. Tawagin nila itong chicken soy. At eto na nga siya, nakapakete. At sa pakete ay may bote. At ang bote nito ay matinik. Dahil may mantika pag tumatalsik. Ayon dito, ang kanyang ingredients ay palm oil, annatto, at chicken flavor. Mukhang saktong-sakto ah. Kaya naman, umpisan na natin. Kagaya ng nasa ingredients, gumamit tayo ng palm oil. Yan. Tapos maglagay tayo ng annatto powder o achwete. Ay, medyo na marami. Tapos alam nyo ba noon, akala ko yung chicken oil ay galing mismo dun sa iniihaw nilang manok? Pero ito pala ay mali. Kaya pala ito tinawag na chicken oil ay dahil sa isang secret recipe. Ito yung walang iba kundi ang Knorr Chicken Cubes. Yan, maglagay lang tayo ng konti. Pagkatapos, ihalo lang ng maigi. Paalala lang, huwag na huwag nyo itong lalagyan ng sili kasi baka maging chili oil na ang kalabasan nito. Okay? Pero bago natin ito tikman ay nais ko lang pasalamatan sa kung sino mang addict ang pasimuno nito dahil hindi ko masusulit yung Unlerize, honestly, kung wala ito. Tanong ko lang, ito ba talaga ang intended use nito or sausawan, ganyan? Ano sa tingin nyo? Comment down below. At ito na nga siya. Nilagyan ko lang ng konting toyo. Yan. Tikman na natin at ikumpara. Amoy mantika. Mas masarap. Mas masarap ito kaysa sa inasal. Masarap yung aming rice. Pero hindi ko na-expect dito kasi medyo matapang yung amoy niya. Yung mixture ko medyo sobra or hindi maganda yung pagkakatimpla ko. Medyo naglagay lang ako ng kon eh. Mema eh. Pasok naman, pasok. At nakadagdag pa ata sa lasa yung ginamit natin na palm oil.